namimili tayo ng mga estudyanteng nagninegosyo, pinagsasabay yung pag-aaral, pagninegosyo, upang nang sa gayon ay makahikayat tayo, no, sa pamamagitan nila ng mas marami pang mga katulad nilang estudyante na magnegosyo na rin. So bago tayo, pero sabi mo nga, mas maganda, makilala na nila yung mga panauhin natin sa araw na ito. No? Tatlo ito, sila yung 10 finalists, no? Top 10 finalists sa search. At sila rin yung grand winner at yung second runner-up tsaka top 10. So, ayan natin sila magpakilala. Okay, pwede ba? Okay, mauna muna sa nakaputi nating panauhin. Magandang hapon po. My name is JV Tuginay. Sa pong from UCU Urdaneta City. Okay, Javid Tuginay. Yung katabi naman ni Javid. So good afternoon po, I'm Jericho Ocampo from Santa Barbara and currently taking a Bachelor of Science in Business Administration major in Marketing sa Urdaneta City University po. Ako po ay isang student entrepreneur na may business pang beauty products and I'm also content creator and influencer po. Wow naman. At syempre, the last, no, but not the least, no? Hello, magandang araw sa inyo lahat. Ako pala si Zari Zabala from Urdaneta City. And nag-aaral ako dati sa Urdaneta City University. Kaka-graduate lang namin this 2026. Nung June 24, then isa akong negosyante and aspiring talaga na gustong mag-share ng mga knowledge about sa business. Sa mga gusto mag-business. Okay, so sila yung mga guest natin, partner, no? Si Zari, siya yung grand winner ng Search for 10 Inspiring Estudyante Negosyante. Si Javid naman, yung second runner-up. At si Jericho, top 10 naman yan. Ako talagang okay. So, okay. Isang katanungan kay Javid. Si Javid, yes. So, bakit naisipan mo na business ang kunin mong kurso? Since bata po ako, may business na rin po kami kaya nag-decide po ako na i-take po yung business ad. At least may background rin po ako at doon din po ako I think yun po din po yung passion ko sa business po. Okay, so siguro maganda sunod-sunod rin sa tanong, kayong tatlo ang sumagot, briefly sagutin nyo. So unang tanong namin ni partner Dennis, ano ba yung mga negosyo nyo? Nasabi na ni Javid, pero si Jericho at si Sari, ano yung negosyo nyo at kailan nyo to sinimulan? Good afternoon po. Yung negosyo ko po is beauty products and sinimulan ko po siya 2018 pero nag-start po ako magbenta sa school ng mga candies, gummies hanggang sa naging napagtanto ko na pasukin yung beauty products hanggang sa nakikilala na po ako. Oo. Alam ko, Jericho, Unstoppable Jericho yung Yes. tawag sa'yo. Bakit ka ba tinawag na Unstoppable Jericho? Unstoppable po yung nilagay ko din pong karagdagan sa name ko dahil bukod sa kinakaya ko yung mga challenges, natutulungan ko na din po yung mga magulang ko and yung pag-aaral ko po. Okay. Si Zari naman. Zari, ano ba yung negosyong pinagkakaabalan mo nung ikaw ay nag-aaral pa lamang? Nung nag-aaral pa ako, sir, ang negosyo ko is sa aquatic product, mga pets, pag-aalaga ng mga fish or mga aquatic. So anong uri naman ng fish to? Like betta fish. Yan. Betta fish. Betta Ano ba fish yung- po talaga yung major na aking business. Doon ako nakilala sa buong Pangasinan at hindi lang sa buong Pangasinan, buong Pilipinas na po ang sinusupplihan natin. Wow. Buong Pilipinas na yung pinapadalan natin, pwedeng wholesale, retail. Yan. Oo. Pangalawang question sa inyong tatlo, hindi ba kayo nahihirapan sa iyong pag-aaral na isasabay yung negosyo sa inyong tatlo? Si Zari muna this time. Bali, totally, sir, hindi madaling maging estudyante negosyante. Kahit sabihin natin na madaling mag-umpisa ng negosyo, pero ang pag-negosyo talaga is take in risk. Kasi ang naniniwala ko sa buhay na to na ang lahat na naging successful is lahat ng naging mga businessman. Okay. So, yun, kung kaya nga ng iba, bakit di natin kakayanin? Kaya kung kaya ng pagsabay ng diploma at saka diskarte, bakit hindi natin pagsabayin? Yun, ang ganda naman sinabi. Si Javid naman, ano ba yung negosyo ni Javid? Furniture po. Super mahirap po pagsabayin ng pagbibusiness at pag-aaral kasi doon po yung puyat, pagod, halos dire-diretsong puyat na natutulog na ako ng alas 3, alas 4, gigising ulit na maaga. Minsan, 1 oras na yung tulog. Papasok na naman. Grabe, super hirap.
Pero I thank God kasi natapos ko yun sa tulong ng Panginoon. Wow, oo. Isa pang magandang tanong, no, sa inyong tatlo, no. Alam naman natin, pag magninegosyo, kailangan ng puhunan. At syempre, dahil mga estudyante pa lang kayo, mahirap yung puhunan dahil yung budget nyo limited. So in your case, paano nyo nagawang, saan nanggaling yung puhunan nyo at magkano yung naging puhunan nyo nung nagsisimula kayo? Si Zari? Sige. Bali, sir, ako nag-umpisa talaga ako sa 150 pesos. Doon 150. Oo. Sinubla dati kasi, bumili po ako ng isang betta fish lang. Which is hindi pa siya ganun kakilala noon nung time na yun. Tapos nakita ko siya na what if na i-post ko siya, parang katuwaan lang po ba. Tapos Okay. after po ng mga isang oras pa lang, meron na agad bumili. Tapos nung nakita ko nung time na yun, parang may potential siya. Tapos sa halagang 150, nung nabenta ko yun ng tapos pinatungan ko siya ng 500 pesos. Oo. Tapos after nabenta ko yung fish na yun, ginawa kong 3 bumili, tapos hanggang sa tuloy na yun. So 150 lang pala. Tapos, Si Jericho naman, magkano yung naging unang puhunan mo? Actually po wala po akong puhunan. Ang ginawa ko po is nag-post lang din po ako, nag-collecting order hanggang sa nakakuha po ako ng mga orders. Then yung mga kinuha ko po yung bayad nila, yun po yung pinangpaikot ko po. Ayun, napakagaling. What about JV? Magkano yung naging puhunan mo nung nagsimula ka? Nag-start po ng bali, pinakapuhunan ko po talaga yung pagiging masipag. Okay. And hanggang may mga tumulong din to sa akin na isang kliyente ko. And binigyan niya po ako ng, nag-order po siya sa akin. And yun din po yung pinangbili ko ng mga gamit ko para sa woodcraft. And doon na po nag-start lahat Okay. pagdidegosyo. So ano po yung mga challenges na inyo pong napagdaanan sa inyong negosyo at saka sa pag-aaral ninyo? Zari, sige. Challenges. Ang number 1 challenge po is yung time management talaga. Okay. Habang nag-aaral ka at nagninegosyo, hindi siya madali. Kailangan talaga madisiplina ka sa oras. Yan, sa oras. What about si Jericho? Challenges. Biggest. Siguro po yung na-scam po ako, pero hindi ko naman po siya ini-aim na susuko na ako kasi na-scam po ako. Bagkus ginawa ko po siyang inspirasyon, and then sa ngayon nakatayo pa din ako, nakakatulong na sa magulang, ganun po. Wow naman. Okay, si Jericho naman. Si Javid. Sa akin naman po yung pinaka-challenge ko yung pagod. Kasi syempre, alam naman po natin yung super pagod ka sa school. Tapos, yung magtatrabaho. Kasi iba po kasi talaga sa furniture. Talagang super, talagang physical po yung talagang mahihirapan. Pero, yun. Kinaya ko naman po. Alam mo, partner, babalikan ko lang. 2 punto lang gusto ko nga bigyan ng din. Una, yung sinabi nila kanina na hindi madali, no? At saka yung una pa, mas nauna yung puhunan. Sabi nila si Zari 150, si Jericho walang puhunan, no, laway lang. Tapos ganun din si Javid. So isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi talaga hadlang, no, sa mga katulad nilang mga estudyante yung magsimula ng kanilang negosyo maski wala silang puhunan. So Oo. kaya pala na kahit na walang puhunan, kaya na magnegosyo. Oo. So siguro yung mga listeners natin, yung mga nanonood, makakakuha sila ng inspirasyon sa tatlong ito. Exactly, talaga naman yan ang hangad natin, sa Next Entre Philippines. So, talagang humanap ng mga katulad nila, mga inspiring na estudyante, negosyante para meron pamarisan, Katulad nga sinabi nila, walang puhunan pero nakapagsimula, nakatulong sa pamilya, nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi alam mo, partner, itong dalawa rito, Javid at si Zari, fresh graduate yan, with distinction pa yata, So talagang isa lang ang ibig sabihin na, walang mahirap talaga sa isang estudyante, negosyanteng may pangarap, no? Yes, Tama ba? tama po. Agree ba kayong tatlo doon? Yes po. Oo. Tama, So, ano naman ang biggest lessons na natutunan nyo sa pagiging estudyante, negosyante? Si Javid. Biggest lesson po sa akin is pinaka tumatak po talaga sa akin is kahit nahihirapan po tayo, dapat po talaga yung pagpupursige natin, yung pangarap natin.
na wag tayong mag-give up. Yun po talaga yung tumatak sa akin. Yun lang po. Never give up, sabi ni JV. What about si Jericho naman? Sa akin din po, never give up. Never give up po kasi yung mga challenges po na kinaharap po natin, gawin po nating inspirasyon nang sa ganun ipagpatuloy pa natin yung ating ginagawa hanggang sa maabot natin yung ating inaasam na pangarap po. Okay, so pareho din sila no ng biggest lessons. Wag na wag susuko, no? Talagang tuloy-tuloy lang sa pag-abot ng pangarap. What about si Zari naman? Sa yung biggest lesson ko, yung nag-uumpisa pa lang ako noon is marami talagang kahit sarili mong family, pinagtatawanan ka, hindi siya naniniwala sa'yo. Pero hayaan mo lang yun, yung tulad na nang nabanggit nila sir, gawin yung inspirasyon yun. Tapos maging madisiplina lalo sa oras, sa mga gastos natin. Okay. Tsaka yun, maging responsible tayo bilang business owner kasi kapag tayo sa kumbaga transaction sa ibang tao, maging tayo disiplinado at maging formal tayo. Alam mo, partner, gusto ko yung sinabi ni Zari na talagang maski daw sariling membro ng kanyang pamilya hindi naniniwala nung una, no? Talagang dadaan kayo diyan, di ba? Yung pagdududahan kayo, pagtatawanan kayo. Pamilya mo na yan, what more yung mga hindi nyo kakilala? Siguro mas maraming pagbabas kayo natatanggap doon, ano? Pero alam mo, partner, meron akong gustong laging pinapaalala sa mga kabataan na nagninegosyo, no? Kumbaga, work in silence. Okay. Just make your success do the noise. No, sa Tagalog, ayaan mo lang sila, no? Yung kanta nga ni Sampaguita nung araw, No Si Balasi, di ba? Ayaan mo silang mag-bash, ayaan mo silang kung ano-ano sabihin sa'yo. Focus lang doon sa kanyang Tama, negosyo. focus, no? Tapos pagka tuloy-tuloy ng ginagawa mong pagpupursige, pasasaan ba't magtatagumpay din kayo, tsaka nyo sabihin doon sa mga basher nyo na, ano ka, asenso na ako. Di ba? Tama, partner, di ba? Nabanggit mo kanina yung sila yung top 10. Yes. So ilan po yung mga contestant dito? Magandang tanong yan, partner. Alam mo, yung first ever search yan, sa buong lalawigan ng Pangasinan. Search for 10 inspiring estudyante, negosyante ng Pangasinan. So, lumibot talaga kami, buong Pangasinan, Basta maabot kami sa as far as Alaminos, Asingan, Lingayen, basta malalayo. Inikot namin yung lalawigan ng Pangasinan. Basta meron kaming nakilala, narinig na estudyanteng may negosyo, pinupuntahan talaga namin noon. Ini-interview, Tapos pini-feature natin doon sa ating social media page, yung Estudyante Negosyante TV. Tapos yung tanong mo, 40 plus, 45 na mga all over Pangasinan yan, yan yung year 1, So out of 45, nagkaroon ng online voting, sa social media, 10 yung napili. Sila yung 3, merong 7 pa. So itong tatlo, ito yung estudyante sa UCU. Yes, oo. So yung 7 doon sa Iba't ibang eskwelahan yan. Merong PSU Bayambang, PSU Asingan, saan pa ba? Meron sa PAMA, meron sa Lyceum Northwestern. So talagang nilibot natin yan, talagang hindi tayo tumigil, talagang ayun, balik tayo, nag-online voting. So 10 sila. Tapos ito yung maganda, partner. Doon sa 10, humarap sila sa 3 negosyante. Okay. Yung tama, 3 negosyante. At gusto ko muling pasalamatan yung mga negosyante tumulong sa atin during the business pitch. Sa business pitch, talagang yung 10 na yan, humarap sila dun sa 3 nating negosyante para ipakilala yung kanilang mga negosyo. Kumbinsihin nila yung mga judges kung gaano promising at may potensyal yung kanilang negosyo. So thank you pala ulit sa mga negosyanteng nagsuporta sa atin during the business pitch, si Doktora Madonna Salinas, isang matagumpay na negosyante at professional dentista rin. Dentist, okay. At nagtuturo din siya sa Lyceum Northwestern University. Andiyan din si Ginoong Rene Vesperas, isa ring matagumpay na negosyante. Meron siyang barbershop at meron siyang chain of lechon manok, Tapos yung isa pang negosyante natin at aktibong civil society leader din, si Mr. Renan Lopez. So doon sa 10 partner, pumili tayo ng 3 mahuhusay na negosyante.
Siya nga, ang lumabas nga ay si Javid, second runner-up. Tapos yung first runner-up natin from PAMA, no? At saka si Zari naman, yung ating most inspiring estudyante negosyante. Okay, so sabi mo kanina 40 plus o 40. Yes. Okay. So how about yung mga hindi napili? Hindi kaya sila yung nagkakaroon ng negatibong reaction? Ay, oo, maganda tayo. Hindi naman, oo, kasi talaga namang lahat naman sila winners na in their Okay. own rights, no? Kasi talagang lahat sila ay nakapag bigay ng inspirasyon, no, sa mga kapwa nila estudyante. So dun pa lang panalo na talaga sila. Oo. So ano po yung mga criteria dito sa pagpipili ng mga estudyante, negosyante? Ayun, magandang tanong din yan, partner Dennis, ano. Yun lang, dapat existing, nag-ooperate yung kanilang negosyo. Hindi kailangan na malaki o maliit yung negosyo nila. Kasi mas tinitignan natin, partner, yung kanilang pagsisikap talaga na pagsabayin yung pag-aaral nila at pag-ninegosyo. Paano nila tinataguyod yung kanilang negosyo. Yun ang tinitignan natin. At saka kung ano ba yung impact nila sa mga kapwa nila kabataan. Ayun. Okay. Oo. So talagang itong mga estudyante natin very eager na talaga magkaroon ng negosyo. Yes, oo. Talaga Yung namang... tatlo dito na nandito at saka yung mga kasama nila. So napakaganda po pag mga estudyante nakikita mo na may negosyo, nakakatulong sa kanilang pamilya, at least mabawasan yung burden sa sa gastusin ng mga magulang nila. Maganda siguro tanungin natin tatlo nating bisita rito. Sa paanong paraan nakakatulong sa inyo at sa mga magulang nyo yung inyong mga munting na simulang negosyo? Simulan natin kay Javid. Sa akin naman po is ako yung mga kapatid ko po, nabibigyan ko po sila ng baon, at minsan ako rin po yung nakabili ng ulam, kasi sa akin naman po yun yung part ko rin na bilang na nagnegosyo. At least man lang, hindi lang yung sarili ko yung iniisip ko, kundi yung pamilya ko din. Okay, so nakakatulong na. Si Jericho naman, sa paanong po, bali paraan? ako naman po nakakatulong na din, and then maikwento ko lang din po na nung August, nung July po is nakapunta po ko ng Malaysia ng all expense paid po. Galing po yun sa sakripisyo ko po, na hit ko po yung incentives po, kaya nakapunta po ako ng Malaysia, and then every event po namin is may nakukuha po akong award na Social Media Excellence Award, Digital Influencer po, and then yung nakukuha ko naman pong cash or naiipon is tinutulong ko na po sa magulang ko, na hindi ko kailangan sabihin na hihingi po sila, bagkus ako na po yung magkukusa na magbigay, tapos nakakamakdo na din kami, nakakakain na sa labas, na dati pangarap lang po. Oh, wow naman, partner. Biro mo, all expense paid sa Malaysia. Sana all, no? Sana all talaga, no? Si Zari naman, alam mo, may magandang kwento to si Zari. Zari, paano ka nakakatulong? Yung negosyo mo, paano nakakatulong? Totally, sir, ngayon, hindi ako nabibigay ng financial. Ang binigay ko sa kanila, dati po kasi ako nagmamanage sa isang business na kainan, which is canteen. Yung mother ko, isa sa Qatar siya. Pinauwi ko siya dito sa Pilipinas para mag-manage na yun. Para doon na po sila kukuha ng mga kailangan nila, lahat pagkain o ano mga expenses. Palakpakan naman sa ating mga estudyante, negosyante. Yun yung sinasabi ko, partner, na magandang narinig ko kay Zari nung in-interview ko siya. Nakapagsimula siya ng isang maliit na kainan somewhere along Santa Barbara or Daneta. Boundary po ng Santa Barbara and Ordaneta. Oo, tapos Takatablan. Takatablan. So, gamit yung naipundan sa tulong nung naipundan niyang maliit na karinderya, ay napauwi niya yung kanyang mother from Qatar. Yes po. So talaga namang sana all pa rin ulit, di ba? Oo. Si Jericho Ocampo, sabi niya kanina isang creator. Yes So po. paano mo ma-encourage yung mga viewers mo o kaya sa mga tulad mong creators para sa negosyo mo? Ginagawa ko po kasi vlog po, which is a day in my life, ganun po. Binivideo ko po yung mga business ko po, ginagawan ko po siya ng content, and then sa mga supporters ko naman or yung mga viewers ko po, which is ini-encourage ko po sila na magnegosyo na habang bata pa or habang estudyante pa lang po, nang sa ganun hindi na po sila kailangan humingi sa kanilang magulang, na nanggagaling na po sa kanilang sariling bulsa po. Okay. So,
social media, no? Napakahalaga talaga niyan, no? To promote your own businesses, no? Libre. Yes. So kailangan lang talaga maging digital or technical savvy ka diyan, ano, Yung mag-aaral. dalawa, creators din kayo. Yes po. Okay, vloggers. Yes, opo. Vloggers. So, kumusta oh. naman ang acceptance ng mga ninyo, viewers ninyo sa inyong mga negosyo? Yun po sa akin po is may page po ako na sa vlog ko na It's Kahoy. Bali yun po yung pinaka ko na page. Bali gumawa rin kasi ako ng wooden na motorcycle, yung flairings niya. Yun. Kaya super nung nag-start po ako nag-vlog, ang dami pong natuwa kasi sinasabi nila first in the Philippines lang po na one of lang po na walang kagaya, na nag-iisa lang, unique daw po. Yun po yung mga naririnig ko na mga comments po nila. Alam mo, partner, nabanggit niya yung motor niya. 90 or 95% gawa sa kahoy. Uy, So, very unique talaga. Nag-viral nga yun sa social media kasi talagang napakaganda nung kanyang motor, ano? so, saan mo nakuha yung inspirasyon na yan? Bali, ano po, siguro sa akin, parang sa kagustuhan ko rin po na mag-explore pa. Kumbaga, kasi yung pinaka first po kasi na ginawa ko, wooden bike. Doon po ako nag-start, kaya sabi ko nung una, paano kaya kung gawin ko din is motor na made of wood yung lyrics. Ayan. Kaya baka binabala ko nga rin, sasakyan na rin eh. Mamaya Kotse na. Yung makakadiscover na tubig yung ilalagay sa motor. Kaya po Pwede. Wooding rin. Yun naman kasi talaga yung kailangan, ano? Isa sa kailangan para mag-succeed ka sa negosyo, no? Yung pagiging Creativity. innovative, Yes. no? Kumbaga innovation yung talaga mag-iisip kayo, no, ng mga pain points na tinatawag. Ano ba yung problema ng merkado, no? Hindi naman ibig sabihin na wala pa sa merkado. Kumbaga improve nyo lang kung ano yung nasa merkado. Oo. By the way, partner, meron lang akong magandang gustong isingit, ano, sa pinag-uusapan natin. Komersyal, ano? Okay, sige. Yun na lang. Ang DTI, no, ang Department of Trade and Industry, merong magandang programa para sa mga katulad nila mga estudyante, negosyante. Pag-usapan natin yan mamaya yan. Okay. Bago tayo mag-commercial, gusto kong batiin itong mga viewers natin, ano. Si Michael Mariado Suganov ng Dasol, Alfredo Baniked ng San Carlos, ito, kilala mo ito siguro sa Kalasyaw, kahit napagbaliktarin mo ito, si Dado Pidlawan. Baliktad kasi yung pangalan niya eh. Dado Pidlawan, at ganun din si Lynn Kanta ng Alaminos, Dinya Abuan Makareeg, Maji Nakorda, o isang Hong Kong ito. Sino pa yung mga nandito? Natabunan yung mga iba. Okay, yung nabanggit mo kanina ay atin pong pag-uusapan. Makalipas lang po ng ilang paalala. Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Bali-bali rin tugtugan dadya. Paborito miya talaga si Rinawa. Imbagabagam. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo,
where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo.
Negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canigosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Oras alas 3:34 ng hapon sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Usapang Business dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa hapong ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at ang aking kapartner, si Kanegosyo. Dennis Canigosio Ferrer po dito sa Usapang Business. So, tuloy na natin yung kwentuhan natin kanina, partner. Oo. Kanina, bago tayo nag-commercial, meron akong binabanggit. Ito, para sa inyo to, mga young entrepreneurs, no? Merong programang inilunsad ang Department of Trade and Industry together with SB Corporation. Ito yung non-collateral business loan program para sa mga young entrepreneurs na katulad nyo. So if you are 18 to 30 years old, no, may negosyo, partner, na dapat rehistrado. Okay, that's the main point, ano? May negosyo na tumatakbo na, rehistrado, 18 to 30 years old ka, pwede kayong makapag-avail ng collateral-free business loan from 30,000 pesos up to 500,000 pesos. Napakaganda niyan, ano? So talaga ng mga malaking tulong yan sa mga katulad ng bisita natin ngayon na nagninegosyo. Dapat lang talaga, scale up nyo pa ng konti at pagkatapos iparehistro nyo. At pag nakita naman ng DTI at SB Corporation na talagang promising yung negosyo nyo, madali kayo makakahiram ng puhunan. Okay. At partner, inimbitahan na natin ang Provincial Director ng DTI Pangasinan, si Ma'am na Director Natalia Dalaten, siguro sa mga susunod nating episode ng Usapang Business makakasama natin siya para personal na ipaliwanag yung programa ng DTI at SB Corporation. So sa mga panauhin natin, kung gusto niyo ng karagdagang detalye, marami tayong mga DTI regional offices, punta lang kayo sa pinakamalapit na DTI regional offices at kunin nyo yung kabuang detalye. Pero wag nyong palalampasin yung oportunidad na yan. Napakagandang oportunidad yan. Okay? Oo. Gusto lang natin batiin itong mga viewers natin. Si Mayra Meriti Lapid, ganun din si Kagawa Junjun Gabrielio ng Kalasyaw. Agnes Kalimlin ng Kalasyaw, magandang hapon sa inyo. Okay, thank you very much sa pagsuporta at paunod dito sa ating palatuntunang Usapang Business. Okay, may katanungan tayo sa mga tatlo. Oo. Pero bago yan, partner, sinimulan mo na rin naman sa pabati. May mga nagpapabati rin, mga kaibigan natin mula sa Barangay Lasip, no? Okay. Isa-isahin ko lang, mabilis lang to. Pabati sa mga taga Barangay Lasip, kay Dit Season, kay Chris Idos, kay Richie Sarmiento, kay Del Galivo, kay Adela de la Cruz, kay Darwin Mercado, kay Dan De Vera, at syempre, babatiin ko rin yung aking one and only, si Cristina De Vera, at saka syempre yung aking uniko iyo, si Jolo. Nakasama natin sa istasyon ngayon, talagang suporta talaga, 100% support dahil ito yung ating unang pag-e-ere ng Usapang Business. Okay. So, tanong, at I'm sure marami pa talagang gustong matutunan yung mga listeners natin at yung mga viewers natin sa social media. Ano ba ang plano as far as your businesses are concerned, lalo na sa tulad ni Zari at ni Javid na fresh graduate, partner, itong 2026 lang? Ano ba ang plano?
Tutuloy ba yan or paano ba? Zari. Sir, ang plano ko talaga is after bago ko pagkatapos ko pa mag-graduate, mas i-expand ko pa yung business. Kasi kung nakaya ko nga nung habang nag-aaral pa, what if kaya na matututukan ko ngayon? Kaya ongoing na to, nag-franchise din ako ng GNT Express Home. Then mag-expand na rin po ako ng Beta Grade. Then nag-additional din po ako ng sister company ng Beta Grade, which is yung Turtle Station po. Wow, may turtle na ngayon ha. Po. Matanong ko lang, yung betta fish, ito ba yung fighting fish? Yes po. Ayun. Yung sobrang kukulay tsaka sobrang gaganda ng mga fish. Okay. So, saan mo kinukuha yung mga kwan na yan? Yung mga fish? Meron din naman tayo dito sa Pilipinas pero kumukuha pa ako sa ibang bansa like Thailand, Vietnam, Indonesia. Yung tatlong po yun ang mga main supplier. Doon po talaga nag-exist yung betta fish na tinatawag. Okay. So, hindi pa mahirap na i-travel yung mga fish galing sa ibang bansa considering na kanyan species yung mga yan eh. Nga po. Sa shipment fee naman po is medyo mabigat pero kapag i-out mo na siya dito sa Pilipinas, magandang income. Magandang kita. Dahil hindi siya common, then hindi siya kumbaga kakaiba sa lahat ng pag-aalaga sa fish industry. Then kailangan din talaga natin before mag-import ng mga ganyan, kailangan natin dapat kompleto tayo dokumento. Okay, bago natin tanungin si Jericho, partner, yung isa pang fresh graduate natin, si Javid, ano ang plano as far as your business is concerned? Sa akin naman po is gusto ko rin yun, sa akin po na expand ang furniture ko po and mag-create pa po ng new design, and yung pinaka-target ko talaga is gumawa ng other woodcraft na talagang tatangkilikin at Pilipinas. Pwede pong ma-explore sa ibang bansa, ganun po. Alam mo, yung mga produktong ginagawa ni Javid, mga woodcraft yan di ba? Yes, po. Gumagawa yan ng mga bags, no? Laptop cases. Yes po. Ano pa ba yung mga ginagawa mo, Javid? Mga cellphone stand po. Cellphone stand, picture po na engrave, and marami pa po any kinds of furniture product. Furniture talaga yung kanilang main business. So, itong ito ay finished product pag yes po, finished product na po. Oo, so talagang yan, pagbutihin mo lang yan, Javid, kasi alam mo, patok yan sa export market. Yes po. Okay. Si Jericho naman, yung kasalukuyang nag-aaral pa, anong year ka na ba ngayon, Jericho? Third year po. Third year na, so ilang kembot na lang din lang, Yes. So ano naman ang plano sa business? Tuloy pa rin ba yan? Yes po, itutuloy ko pa din kasi ba't pa ako susuko andito na ako, nakakatulong na nakaka-inspire na ng maraming tao and then makwento ko lang din po nung May po is event po namin sa Hikari na kung saan may mga dance competition po, and then kami po yung champion. Ang nakuha naming pera is 3 million po yung prize ng Hikari, and then Grabe. hinati po namin yun sa 27 po na participants, which is may tig 124,000 kami, and then maikwento ko lang din po na yung pera po na iyon is hindi ko po ginamit for luhi, which is pinampagawa ko po ng bubong namin. Tapos ngayon inuunti-unti ko na pong pinapagawa yung bahay po namin. Wow naman. Talaga namang mapapasana all ka na lang, So sa mga listeners natin dyan, ang mga estudyante rin, alam nyo, ini-encourage namin kayo na talagang magsimula na talaga kayo ng negosyo nyo habang kayo nag-aaral pa, dahil talagang magandang training ground yan di ba, partner? So talagang maganda dyan, partner, ang isang advantage dyan, pag nag-aaral ka pa, nagninegosyo ka na, katulad nga ng sinabi nila kanina, makakaranas sila ng mga, bukod sa tulong, makakaranas sila ng mga samot-saring obstacles, mga challenges na maganda, bata pa, alam mo na kung paano harapin yung mga challenges na yon, di ba? May gusto ka ba idagdag, Zari? Tsaka, kakadagdagan lang po. Habang nag-negosyo tayo kasi habang bata pa o kaya estudyante, malalaman mo na talagang tunay na realidad ng buhay. Kung paano hindi sukuan yung isang problema. At least kapag sa tagal ng panahon, yung problema na yun, yung kapag baguhan pa lang tayo, yung ine-stress na lang sarili sa atin na lang, kung dati pa lang nagawa na natin, madali na lang yun. Okay. May tanong ako sa inyong tatlo, nung bata kayo, talagang nasa isip nyo na yung talagang magninegosyo pagdating ng araw?
Para sa akin po, yes po. Kasi si mama ko po is negosyante po. So sabi ko, dapat bata pa lang magnegosyo na ako nang sa ganun. Pag lumaki na ako, mas tuloy-tuloy pa din yung negosyo and then mag-build up ng another business. Ganun po. Si ano naman, Javid, tsaka si Zari. Sa akin naman po nung elementary, nag-start po ako ng elementary pero nung time na yun parang wala akong kabalak-balak na nagnegosyo. Parang yung isip ko lang is magbenta para may pangbaot. Yun lang. Kasi nung grade 5 ako, doon ako nag-start na gumawa ng mga kutsara at tinidor na made of wood. Binibenta ko sa mga klasiko. And lalo na kapag Boy Scout, syempre yung mga gamit is made of bamboo, ganun. Yun po yung mga binibenta ko. At doon na rin po nag-start na parang bebentan ko yung mga teacher ko ng mga sangkalan. Minsan may mga magpapagawa pa ng upuan. Yan po. Okay, si Zari naman, kailan ka nagsimula talaga? Kwento ko lang sir, nung bata kasi ako, mga 3 years old, 4 years old. May sari-sari kasi kami doon sa tapat po ng terminal, which is sa Magic Mall sa Urdaneta po. Okay. Nung bata pa lang ako, nabebenta na ako ng mga dyaryo, mga tubig, sa mga minibus. Yan, akit po ako doon eh. Naubos naman, pero yung remit, syempre sa akin. Tapos nung elementary, yung teacher kasi namin na mahilig magpabenta, yung na parang nasa ano lang, plangga-planggana. Sabi ko, ano po na, parang, yung wala pa po word na paldo nun eh. Para ba't ang daming pera na nakukolekta ko, wala pa ako masyadong alam sa pagbebenta nun. Tapos nung ko na-realize na, uy, may pera pala talaga sa pagninegosyo. Oo. Alam mo partner, ano, maibahagi ko rin naman, ano, talagang alam mo yung pagninegosyo nagsisimula yan sa murang edad pa lang, no? Like in my case, konting kwento lang. Siguro nagsimula kong ma-realize na gusto kong magnegosyo as early as grade school ako. Kasi nung bata ako, pag nagbabakasyon ako sa probinsya ng mother ko sa Masbate. Okay. Merong sinihan yung lolo ko kasi medyo nakakaangat yung pamilya ng mother ko. Meron kaming sinihan doon na 3rd class. Ito yung mga double yung mga pinapalabas. Alam mo, dahil sa lolo ko yung sinihan, ginagawa ko, nandun ako sa bilihan ng ticket, meron na akong dalang mga chewing gum, juicy fruit. Talagang bago sila pagkabili ng ticket, Bibili sa'yo. oo, aalukin ko na. Dahil bata ako, marami akong nabibenta. At hindi lang doon nagtapos ha. Ito pa, nakakatawa. Hindi mo to ma-imagine, partner. Sa loob ng sinihan, pagka nagsimula na yung palabas, walang aircon doon eh. 3rd run nga, di ba? Ganun sa probinsya nung araw eh. Nung medyo sawa na yung mga tao nag-isip naman ako ng iba-ibebenta. Innovation, sabi nga kanina, di ba? Dahil mainit sa loob ng sinihan, gumagawa ng ice candy yung pinsan ko na matanda sa akin. Yun ang negosyo niya. So, ang ginawa ko, ice candy naman yung tininda ko sa loob ng sinihan. So, maiisip mo ba yun, partner, na sa loob ng sinihan habang may umiikot na habang pinanunod yung mga tao, may sumisigaw sa loob ng sinihan na ice candy. Ice candy. Ito nakakatawa, partner. Ang lolo ko, tanda ko pa to, Chinese yung lolo ko eh. Ugali niya na pagka nagsisimula yung palabas, manonood siya, tapos iikot-ikot. Meron siya nakakasalubang na bata nagtitinda ng ice candy. Eh di syempre, uwi siya sa bahay, susumbong sa lola ko. Sino yung nagpapasok ng bata ron? Yung nagbebenta ng ice candy ron? Yung pala, ikaw. Hindi niya alam, apo niya pala yun. So talagang ang pagninegosyo, talagang nagsisimula yan sa murang edad eh. Oo. Pero ako naman nung bata ko, magmula grade 1 hanggang grade 6, yun, nagbibinta rin ako ng ice candy. Ayun. Pupunta ako sa mga bahay-bahay o kaya sa mga okasyon, bibinta ng ice candy. Okay. Pero naisipan ko noon sa murang edad ko at the age of siguro mga grade 5 ako, mahilig na akong bumasa ng mga dyaryo eh. Uh-huh. So yun hanggang na-impress ako doon sa pagbabasa, hanggang na-idol ko yung isang commentator. Kaya Ayun. hanggang ngayon kaya nandito tayo sa profesyon na ito. Media naman, oo. Oo. So partner, bago tayo medyo malapit na yung oras. Bago tayo magtapos, bago natin sila hingan ng kanilang mga advice sa kanilang mga fellow na estudyante na gusto rin magnegosyo, pa-plug ko lang yung year 2 ng search for 10 inspiring estudyante negosyante ng buong Pangasinan. Nagsimula na po yan,
So iniimbitahan po namin kung meron kayong mga kakilalang estudyante na nagsusumikap mag-aral at magnegosyo at the same time, let us know lang po sa pamamagitan ng aming Estudyante Negosyante TV page sa Facebook para mapasyalan namin sila at makapaghubog, makapag-inspire tayo ng mga bagong dugo, no, ng mga negosyante. Oo. So, ibig mo sabihin, year Year 2 na. Year 1 sila, no? Oo, year 2 Okay, tayo. so year 2. So, kailan po magaganap? Ongoing yan, partner, ano? Siguro itong Agosto magsisimula na naman kaming umikot sa mga universidad, no? Kolehiyo, para humanap ng mga nakaka-inspire na estudyante, negosyante. Oo, so sali na po kayo dahil kailangan namin ng mga tulad nyo na makakapag-inspire ng mga kapwa nyo estudyante. Okay, so balikan natin yung mga guest natin. Advice na pwede nyo ibagi sa mga katulad yung negosyante na gusto rin magnegosyo. Simulan natin sa ating grand winner, si Zari Sabala. So yun, mabibigay ko lang na advice is habang bata pa, rumatrat ka ng rumatrat. Kasi kapag matanda na tayo, hihina tayo. Kaya pag bata ka talaga, andyan lahat yung andyan lahat ng energy Kaya dapat habang bata ka, mas magaling ka. Kung magkamali ka man, gawin mo yung inspirasyon para maging mas magaling pa. Okay. Kung may mga mahadlang man na kung sino, yung tulad na nabanggit ko kanina, mga pamilya o kahit sino mang tao yan, tuloy-tuloy ka lang. At saka marami tayong mapapanood ng mga business guide like sa Kanegosyo TV, ayan. Yun. So baybayin nyo lagi yung Kanegosyo TV dahil yan, number 1 tayo, dyan tayo makakakuha ng inspirasyon para mag-umpisa ng business natin. Oo. Sandali lang, Zari. Ang ganda na sinabi mo. Kaya alam, may sinabi kang matatanda eh. Parang may tinamahan kami rito eh. Walang bubusina ka. Okay, dalawa, bumusina kayo ha. O si naman, si Jericho, anong advice ang pwede mong ibigay sa mga kapwa mo estudyante? Sa akin po, pasukin nyo na po yung pagnenegosyo habang bata pa kasi papasukin nyo siya kung matanda na kayo, hindi nyo na mapapasok yung struggle or hindi nyo na mai-encourage. Parang mahihirapan na kayo. So, dapat habang bata pasukin nyo na nang sa ganun, mahasa na yung pagkataon ninyo na pasukin yung pagnenegosyo. Aray ko. Javid, warning na to ha. Dalawang beses aray ano naman may papayo mo? Sa akin naman po, ito yung mapapayo ko sa ating mga kabataan. Always put God first. And habang bata tayo, unahin natin yung mga bagay na may mga silbi. Like pag-start po natin ng negosyo, huwag tayong matakot magkamali. Kasi part lang ng life natin na magkamali, lalong-lalo sa business. Kasi mas maganda na habang bata tayo is doon natin ma-experience na magkamali, mag-fail sa pagnenegosyo natin. At least na time po na maging success tayo. May mga pwede tayong makwento sa mga kabataan din na nangangarap. At magpatuloy lang po tayo na magsumikap. Okay, ang gaganda ng kanilang mga advice, partner, ano. Meron lang akong gustong idagdag din na advice ng mga batang gusto magnegosyo. Ito yung lagi kong sinasabi to eh. Do something today that your future self will thank you tomorrow. Sa Tagalog po, gawin mo na ngayon yung mga bagay na pagpapakahusay mo, yung diskarte mo, para pagdating ng panahon, papasalamatan mo yung sarili mo na buti na lang humataw tayo nung bata pa tayo. Okay, partner. Okay. Medyo ilang minuto na lang. 7 minutes na lang bago tayo makaalam. Batiin ko rin mga viewers natin, sina Rialyn P. Mariano at saka si Maki Mapalakapak Soriano. Ayan. Good afternoon sa inyo. May pabatiin ka ba? May karagdagang tanong? Oo, may mga na-receive ako mga pabati dito. Andyan si Maginong Barumbado, no? Si Danny, taga Barangay Lasip din, at saka si pinsan ko si Ike Ferrer, at saka si Joey Gangat. So maraming salamat sa pakikinig, no? At magsama-sama tayo ulit, no, partner? Every Saturday na po ito, usapang business. 3 to 4 p.m. po. Sana samahan nyo kami at
sisiguraduhin namin na mag-aatid po kami sa inyo ng mga samot-saring kaalaman tungkol sa pagninegosyo, no, mga business tips, mga motivations, no, para magpursige kayo magnegosyo. Dito lang po 'yan sa Usapang Business. Ayan, okay. Siguro bigyan natin pagkakataon ng tatlo para magbigay ng kailang message sa mga listeners natin. Unahin natin sinong natin. Baka may gusto kayong batiin. Oo. Yan, binabati ko po yung mga ka-churchmate ko sa Living Hope, Paitan, and shoutout po sa inyo. Si Jericho naman. So ako nga po binabati ko po yung organization ko, ang Charity Vloggers ng Santa Barbara, and yung mga team ko na sa Team Agnes, and sa mga CEO po. Hello po. Jari, your turn. Ayun, binabati ko pala yung parents ko, si Bridget De Vera and then si Benny Sabala. Then, binabati ko rin yung mga naging head namin sa CBMA, sa UCU na si Ma'am Dean, yan, Ma'am Veloso, yan, Ma'am Sir Edmond Fernandez, then si Ma'am Lourdes. And then, yun, may isa lang ako na ipopromote na magkakaroon kami sa Barangay Catablan, Urdaneta City na mag-inspire ng mga gusto magnegosyo sa aming barangay. Ayan, kasama natin. Ipipilitan din maging kasama si Sir Dennis Ferrer as guest speaker doon. Pwede open for all yun, pero sa Catablan gaganapin po yun. Anytime. So, Arthur, papaalam na ba tayo? Siguro, i-encourage mo yung mga estudyante at sa susunod ng mga episodes natin, pwede mong gayahin yung mga iba with the DTI Provincial Director. Oo. So, yun po, ini-encourage ko po lahat, no, mga kabataan. Simulan nyo na po yung pagninegosyo. Hindi po kinakailangan na, hindi po totoo yung kailangan mo na malaking puhunan para magsimula ng negosyo. Na napatunayan naman nung tatlo nating mga bisita rito, talagang 150 lang, yung dalawa laway lang. So talagang kailangan lang talaga sipag, tiyaga, diskarte, at yung pinaka-importante, dasal. Oo. So okay na? Siguro sa susunod na episode natin, sa susunod ng Sabado ay ating makakapanayam yung mga ibang mga panahon pandangal tulad ng DTI dito sa ating palatuntunan. Okay, so medyo gahol na po tayo sa oras, kaya kayo po ay pansamantalang namamalam na sa Impapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, hapong ito, Dennis Canegosio Ferrer po. At ako naman ang inyong kapaborito, Dennis Muharis. Sa technical control, nandiyan naman si Engineer Nixon Dakal at si Engineer Jael Franza Kayabyab. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay mag-aatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyo may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful